airstream sa Pilipinas. Mainit! Ayan na siya. Next. Naman na natin baka maka-copyright. So, there you are. I would like to thank you for watching the... Hi muna! I would like to thank you for watching the first vlog, yung biyahe namin sa Zambales. And now, it's, ano ba, Tuesday? It's a Tuesday morning, it's around 10 and we're going to... Saan? Calaca, Batangas. And say hi naman dyan, oh! Hi! Say Hi! hi! And hope you like the video, this new vlog. And samahan nyo kami, tara! Alright, thank you guys. Papagasang kami and off to Batangas. Yay! Alright. May bagyo. Okay lang yan. Alright. Dito na kami sa Mervin. Ayun o, Tawilis. Thank you, Chip, ah. Ay ka sa vlog ko. Ay, Sir Kenneth, yung nag-serve sa akin. As always, Mervin, dito kami pag yung mga... Si boss, ano yan? Lorenzo. Sir Lorenzo. Dito kami Maladas Pupes. Yung mga rider, kami yun eh. Ay, kayo ba yun, sir? Eh, sinama ko yung pamilya ko ngayon eh. Ay, sir, i-upload. Upload to. Yung pangalan ng vlog ko, Ordinary One. Ordinary one. Ordinary, tas JUAN1. Yan lang. Nakasama na ako. Sa YouTube, oh. Thank you sa inyo, ha. Oh, nabusog na naman, oh. Thank you. Peace, ma'am. Thank you, sir. Thank you. Ayan, nasa Eat and Run na naman tayo sa Mervin as always. Thank you, ma'am. Thank you po. Ayun yung kayo na, no? Yung pangalan. Mervin. Twin Lakes na kami and dito sa Tagaytay. And sabi nila, it's 10 minutes away from Twin Lakes. So, sobrang lakas ng ulan. Epic fail yung camping. Pero yun nga, baba din natin na mapakita matipiyan yung fog. So, mafog siya. Pero tumigil na yung ulan eh, mafog na lang talaga. Saka siguro malamig. Malamig ba? Woo! Mainit! Mainit siya! Hindi, malamig. Malamig yung panahon. Ayan, pakita mo yung fog, Ate Pia. Wow! Sobrang fog. So from Twin Lakes, makikita nyo tong intersection na to. Kakaliwa kayo dito. Yan. And oops. Yan. Kaliwa kayo dito. Parang ano to, circle. So makikita nyo yung daan na to. From Twin Lakes and dire-diretso lang daw. Okay, so ito yung nasa waist ko, no? Hindi ko na papakita yung waist ko sa inyo. Tapos pag nakita nyo na to, yan, dire-diretso na lang. Ayan, makikita nyo yan. Dire-diretso lang hanggang may makikita kayo intersection na magsasanga. Doon kayo sa left side. Ayan yung camper. Yun na raw, it is on the right. Sa pataas siya. Yun. Oh,
Hello po. Nagpa-reserve kami for camper and cabin sana, no? And nung chinek namin yung booking sa Airbnb, next available booking nila is next year na yata. And yun nga, sabi ko try lang tayo kasi baka may mag-cancel. Alam mo naman, swerte minsan. And yun, may nag-cancel. Walang work si Mrs. and yung mga bata walang pasok. So, alam na this. No, binook namin siya and the reservation via Airbnb. It's February 22, 2022. And ang natitirang nag-cancel is yung Airstream. Yan. Actually, yung Airstream talaga yung gusto namin, no? Kasi wala kaming pambayad para sa malalaking rooms ng camper and cabin. Pero sulit naman, sobrang sulit yung ibang rooms nila, which is good for a big family. I mean, sobrang swerte lang din na yun yung nabakante yung Airstream kasi yung gusto talaga namin. Kasi yun yung very first Airstream sa Pilipinas. And yun nga, nung pagpunta namin dito, nung pag-book namin sa Airbnb na bakante at nag-confirm naman, kasi kahit mag-book ka sa Airbnb, hindi naman siya talaga kagad mare-reserve. Kailangan mag-confirm so nag-confirm din sila via Instagram. And sa Instagram sinabi nila na yun nga, canceled yung reservation for February 22. Yan yung isang isang room. This is the Airstream. Hi, Mami. Hi. Hi, baby. Hello. So, yan yung place. Ito yung Airstream. Galing, no? Pati yung ginawa nilang plastic yung case. And the restroom. Let's check it. Alright, so let's go to the restroom. Ito yung CR nila. Sobrang ganda. Wow! Napakalaki. See that? Muddy Puddles! Jump! Oh, Muddy Puddles! Muddy Puddles! Yeehaw! Whee! Thank you, Ate Pia, for the video. Wow! Lamig. Malamig siya. Malamig dito ngayon. And ayan.
Malamig. Hi, Mami. Hi. Siya yung, ako yung nag-iihaw eh, pero pinakailaman niya na kasi nasusunog na yung iniihaw ko. Cheese. Cheese. Melted cheese. So, yun na yung sikreto ng Tsaka masarap iding, na Tapos ebap. salt and pepper. Dapat maganda yung liempo and sariwa. Sit mo, Mami. Walang keme. Ano yung tinda mo, te? Ano yung tinda mo? Ano yung tinda mo? Liempo. Nak, ulam yun eh. Wala na bite size na yung liempo. Meron mo naman may can opener pero gumagamit tayo ng kutsilyo kasi sira yung can opener. Ano yun? So, ano tayo, no? Magpo-pork and beans tayo. Ayan. Ay, di pala. Sasanay kasi ako sa pork and beans. Di ko kilala ito, chili charbaloo. Luluto tayo. So, thank you again, Camper and Cabin. Ito yung coffee nila, no? So, lalagyan nyo lang siya dyan, tapos at pa naman alam nyo na yun, huwag yun ang anuin sa akin yun. So, ayan yun. Lalagyan mo na siya ganyan. Hanggang sa mag-drip na siya. Ayan, no? Ingatan nyo lang kasi babasagin siya. So, ayan. Tapos yun. Yung ganyan, para na lagyan tubig. Tapos lagyan nyo na siya sa tasa. Problema na wala kami milk. May creamer naman dito. Ayan, creamer na. Pantry creamer. Ayan. Ayan. So, tara, kape tayo. Open-minded ka ba? Wow. This is not on rock. Alright. Alright. Sizzling stick. Nasusuka ko. Susuka ka? Bakit? O, go. Baka yun sa anak ko doon sila. O, go. Yeehaw! Yan na siya. Next. Yan yung inihaw natin kanina, no? Na in-slow cook namin dun sa charcoal. Mine burned. Actually, pinilit namin na matuloy itong cabin trip namin na to dahil Camping. as you may, or camping trip, diba? Camping trip. And as you may know, it's me and my wifey's 10th year anniversary this coming April. So, yun lang. No. So 10 taon na kaming kasal, pero may 16 years na yata tayong 16 years na kaming magjowa. Yun. Medyo, No? we're, ito yung mga offsprings namin. Ayan, ayan. Tinapin na their marshmallow. So, ang ordinary one ay 16 years nang in love. Our high school, diba, high school classmates, hindi pala sweethearts. Kasi totoo niyan, galit siya sa akin nung high school kasi bully ako eh. Hindi siya naluluto. So, thank you guys for staying with for so long yung sa video na to. And appreciate namin. And yung sa support doon sa first video namin. Thank you din. Dapat talaga to is for family. Kasi we usually go out with in-laws ko, yung mother, father ko, tsaka yung mga kapatid namin. Kaya lang, the reservation is good for 2 lang. Hinalo lang kami for extra 2. Tapos kanina may visitor kami, si Ate Maika. Pero umuwi na rin siya. Thank you pala kay Ate Maika. And now it's just 4 of us here. Yay! May wine tayo. Ang kailangan ko, 2 baso. So, Thank you. brush ka na. Nice, good job. Ay, kanya pengi. It's 10:30 p.m.
medyo naka-relax na, naka-refresh na rin. Tulog na yung si Ate Pia. Ito na lang malitang gising. Ito, yung Chana. Hi, say hi, baby. And dito kami sa sala. Sana talaga. Hindi, actually, Sala ka ba? isang malaking sala to eh. May problema lang ako kasi yung paano sisiyo nung anak ko nawawala. Tingnan mo, hindi na siya makaano. Tingnan mo, tingnan mo. Wala na. So, hinahanap namin dahil nagwawala yung isa. And yun nga, romantic yung place. Instagrammable din siya. Just make sure that before you go here, you follow the email that's being sent by the management. Yun nga, yung mag-send kayo ng waiver, signed waiver, scan nyo, tapos balik nyo sa kanila. Tsaka yung antigen na kailangan yung i-gawin before you check in dito. We brought our own food. Bumili lang kami ng mga luto for your snack. Kasi dadating kayo. Check-in is at 3 p.m. Snack, dinner, snack ulit. Yung alak nyo, tsaka yung pulutan. And especially yung breakfast nyo sa umaga before you check out at noon. And that's it. Enjoy nyo lang yung place. Wala kayong ibang gagawin kundi mag-relax and mag-unwind with the fresh air. And feel free to PM me sa mga nakakilala. My Facebook is Ordinary1. Yun, no? Naririnig nyo. It's okay. Ano kasi, kapag humahangin, parang may intensity 3 na datingan dito eh. Kasi syempre, camper van lang siya. Thank you and good night. Tulog muna kami. Alright. Kakagising ko lang and it's 5:30 in the morning. And yan na siya. Morning guys. So si-set up ko lang yung time-lapse natin and napakasarap ng tulog ko. Grabe. Buti na nag-alarm ako kundi ayun na yung ano natin, yung time-lapse natin. Naka-set up na siya. Nakagising lang din nung nakagising lang din ni Ate Pia. Aga siya natulog eh, mga 10, 9 tulog na siya. Ako naman mga ano ako nakatulog, mga 11 yata. Nag-red wine pa ako eh, hindi man ako umiinom. Nakita ako ng beach, parang gusto ko tuloy mag-beach ngayon. Saan? No? Saan, beach? Morning! Mga nag-breakfast na dyan. Ayan, kami early breakfast din, tapos ligpit. Para mamaya, pag may time pa, makapag-picture-picture. Napakasarap magkape. Init pala. Sarap. Sarap sa kape. May mainit na pandesal eh. Kaya lang walang pandesal. Pero meron namang Mount Batulaw. Nakaligo na si Mrs. Ay! Thank you so much, Bernard, and we enjoyed the stay here sa Camper and Cabin. Napakagaling nyo and napaka-oriented nyo. Hindi ako nagtataka bakit ang taas na score nyo sa Airbnb. Grabe, at hindi kayo nababakante. Thank you din po. Makakaasa kayo na ulit-ulit kami. Thank you, Bernard. Love you. Thank you, brother. Thank you po. Thank you. Thank you. You're welcome po. Balik po kayo. Thank you po. So guys, samahan nyo ako, bili tayo ng buko pie. Usually dito ako bumibili.
sa branch na to. May branch, yung original nito yung sa Las Bañas. This is Orient Buko Pie. Kaya bago yung ano, espasol. Yes po. Tapos, tatlong buko pie. Ayan. So yun na, ano? Makuha na natin yung buko pie natin. Uwi na tayo. Thank you, kuya. Hello. Magandang hapon. Groot.